Siguro, para ako na nandito. Ay, may kuseda. Hindi, tayo na. Magkira ka masabi. May tumal ka. Alam mo, limang gawin na. Alam mo, yun. Ay, dito sa yun. Oh, yun. Yun, isa ko na alpos sila na kasi ito sa ito aba. Shit na. Wow. Gamitan na sa'yo. Yan, sige, Little Jay. Yan. Galing ko sila na po. Ito, abutan ko sundo. Yan. Iboy doon, pero ko ka. Eh? Buya, iboy. So,
nung pinag kapatid ko, ginawa ko na yun. Ganda ba? Ganda ko, kada katas ko. Kinubuta ko ni Gorpano. Wala, madara na ito sa ano. Tandok na ito, ito ba? Ito ba? Ito ba? Tama ko rin dito. Pabalik ito po ba? Ano naman ito? Hindi kami ito ba kayo? Ito na po yun. Ano yung Yan ako yung lang. Okay, marami lang din nagkakaroon ko. parang daw po. Explosion na ako ni Jerry. Explosion na ako. Ako kung sa'yo kung may spin ako. Hindi yung Ako guys. sa'yo mo sa nalaman yung Yung ikaw di ba makuha? sa'yo mo sa nalaman. Explain. Mga bulok mo sa mga small pa nga nila di ba? Black hole. Black hole. Naman sa gilgo. Pinan. Aray. Ganun sa trend. Hindi sila. Aray. Aray. Kurang. Aray. Go. Kurang ka na. Ganti. That's my phone. Ano ba ito ano? Explosion yung ano. Pinan. Bawat na halo. Nagilas na ako nga sa halo yung pamo. Halo, yung ba, nilinig kami. Wala, may hindi na nakuha namin sa ano. Hindi mo din. Ang dumatang din. Hindi nga dahil ako parang kumatingin ko. Hindi. Habang ka nakita ko na tapos ko. Kahit matigadan ako din mo. Tama naman. Yan lumaka mo sa gaban. Sige mo. Wala. Nagtrabaho. Sabi. Yung pag-ibig. Yung pag-ibig. Regala. Wala mo mag-regalo. Wala mo sarong. Yan, nakuha ko yung. Nakuha niya yung. Dati every mas na on. Wala. Tayo rin. Burugang stand lang doon. Konsepto yung nakuha ko nga. Hindi ko siya, no? Hindi mo sa'yo may. Ako, inakas ko ang kaplas. Kapabay Ako ka plus sa plastic. Kung may 15 days. Ang kaplas ba rin ang kaplas? One plus ito nga. Wadak na na yung school supply iyo. Hindi ko mababay ka kasi. Nga, pag-import pa rin ang Sa kuya, school supply na yun. school supply. Papel tas ano, pag-pura grabe ko na. Wait out na ba yung gani? Uy, shit na yun. Tapos pang-grade 4 na notebook. Uy, shit na. Wala mga bandi. Mga bandi. Hindi mo mo rin kaya pinabetter mo ng suwa. Ano ba? Pinabetter mo din. Linukso ko tayo mo. Sabay ko nga ito.
Ano, may picture yung nakuha niya. Ano nakuha mo to? Ano nakuha mo? Budas. Yun na. Okay, premium. Outlast na to. Open. Promise! Nasa kuya, tinaro ko short. Kuya, Short. Sa'yo, may lang din ako may ano. Yung premium. Hindi mo kami ano. wala, gusto. So, 120 point. Kukulong nga, ito nga, tiniwit ang... Wala, hindi pinagdala tao. Hindi ka man ako-skin. Kaya siya, pera, tapos lasak mo sa makukuha mo. Dito ako ba kung tulig akong pang-skin? Anong regalo mo? Badong powder stamp. Anong bado? Ano so? Tarak-tarak. Suka. Bako, ano? Suminuan ba sa likod? No. Ano di design? Ha? Ano di design? Oo, English mo na design. Ayan o. Ayun, pero nga yun nito. Pangapi. Mga pingain pa sa dayo. Bisa na iniinis din, gift mo kay si Duman. Dapat tayo mo natagay ka na HTC. Oo, hindi ko na iniis din, gift niya o. Mana? Iba na ko. Bakit kaya? Bata. Hindi na ako. Okay. Doon ka na. Bakit hindi doon? Pero hindi. Kabasa din na. Para kalwag mo kasi so ano doon sa drinks na. Hindi ako kanya kayo ako. Kung sira, pinalwa lang baga, pinag so. O yan. Ano? Pinagan ako. Nagkabang ako. Nakito. Pinagan ako. Ay. Nag-cooking ka po dito. Kuman, marami. Parang kulog sa tula ko. Kinagan ako baga ito nito. Hindi mo ko na mag-tingos na mo ka. Kasi, hindi mo baga. Hindi na rin mag-boy. Ito, sure na po, siya nagtikas pa mo. Hindi ka nang tinakapunta na yan. Kaya ka din? Yes. Bila na. Pero, ayan. Naubos ko. Naubos ko yan. Ayan siya. Nada sa kuya nga siya. Tapos, ay, pinagtagal pa rin ako. Dali ka na sa Hindi mo makawa? Ba't ko kayo na to? Gumanda si Bema? Ako mo tikison? Malaka. Oo, sinabi niya na. Hindi ka may spila, babe. Taga. Sabi, babe. Consider si ano bukod na bigyan mo ito ko. What did they call that? Ang kayo ang pwede ba? Di mo ba gawin? Ino-okay, pinanausap. Ano ko ta? Zero. Kuya, itaro ka na. Nakuya lang ang dito anyway. May dada pa nga rin. Apat nga. Di sarar pa kami. May nga rin. Nainatang nakakuha. Kung tadakulo na ko. Ito ka rin itong book na. Walo. Ito ko. Sarar yun. Ayun, miss ko ba? Ayun, miss ko. Pero may miss ka.
Umiiyak sa wali. Wala ba din ako lago ngayon sa wali? Ngayong base. Wali. Wali. Ngayong base. Ibyo ko. Tulong. Kamulang ka, may loob ng kurta nga. Huwag nga ka na. Ilan ko lang to. Wala. Hey! Nilit na base. Baby. Ay, kailangan baby. Wala. Richard ka ba na? Magkala ko. Magbantok ko Misay. Pasan pa nila. Pero ano din doon? Direct din doon. Sumunod ako. Pero ulit ako yan. Ulit ako yan. Wow. Dapat sa mo. Tapos ko pa lang. Paano ko yun? Tapos lang kami. Hindi ka naging ba ito? Ano? Looking pa do. Order sa akin naman. Oh, ano na ba?
Oo, matibig. Tatlo ba ng tawag yan? Labaka ha? Totoo niya talaga. Gusto lumukpa? So, ispinay pa na lang? Nandiyan ba ito? Tol! May nakinig. Ang isyo. Oo. Hindi mo mabuta nga yung pinag-lose mo yung gate. Ayan. Yo. Stop it. Yo.
Buko na sige. Ano sa kampinga. Kaya kanta nangyari po, nasa cellphone nga ng lati ko, may mic na gado mo, dino, sa may, ano ka na, sa may sagan. Kung talagdaro dito, nabigyan tao. Mukhang punta ko mga ito. Kuya, Nakatan ko. yan na yun, si Madam. Ang halata ito. Ay, kawalang naulungan ng bisarang. Iris ko lang ito. Ay! Saro-saro masalito ng tayo. Hindi. Saro-saro masalito. Gadang kamay ka.
Ay, hindi na kagawa. Narabat ka. Ah, Boy, yung mga, ano ba, Stupid boy. Ah! Water. Diba? Boy, yan ah. Boy, yan. Sa'yo na sa yan. Mate. Ano may puto? Sikat nga yan ako. Ano? Saranggong, ano, keep on cake, pati ano. So, Sayang. Wait lang po, eh. Nagka-promo ka. wait, please. Thank you. Ako po ano? Di ba pa po may, di ba may po ako po sa rin. Nadapat po, nasa po na nakaklas. So, kami nga nagpapan, boy, madam. Sabi mo, ma'am, pwede na yan kamay ang ma'am, then kayo mo gusto ko. Kasi, Yun. Kol, mal, kol, Hindi yung nako. Na ano mo ito? Ano ito? Sabi na, hindi kami speed na lalaki. Kaya ko. Naling ako nga. Tapos tulad tayo, piano, piano.
Michael Jackson. What ano nga? Nagadan nakikapi. Mission ang ngayon. Yung para na bang? Yung para bang? Yung mga ano? Yung bakit ano ko? Sure. Takal na kayo sa mga kapatid. Babae ko ba? Pero kayo to, ano to? Ano? Ano ba? Oo, sa kapatid. Para bang may mga pa. Ang para ko pa ito. Ano yun? Ha? Ano, di ba, sa ano, third, may, ang ano, may nasa ano na, ano, kasi babae. Templo, sabi niyo, hindi na dapat gusto. Hindi na, binigan niyo ba? Tapos, ano, July na, tatawa kami ni Mama. Ano, sa kwetla, ang gato. Ang gato. Ano kaya, kung pagana, log na ko pa kayo. Ano po ulit? Aguba na dalawang short. Ako, Yes, ma'am. Sige. Sige. mga buo ngayon. Magana ka, Jay. Hindi ko na. Kapatid. Wala ba? Yung party, ano ba kayo, party, hindi na party. Dapat party kayo mga. Nauban mo sa, may bolong ko yung, pero kung bakit, or, may ano na dumaan, and, ito, yung garo, ano comes card, Ano? Ang guard. Wala yung tani. marami, yung wala. Nagawa na lang. Ayun, ay, yun. Yung, Yung lingang bitis ko ng ulang balik.
wala pa akong PT. Yung order, no? Yung Ito lang kita chinis sa mga pangalan. Ito nga, ito tayo mo putol. Pag inarog ka, hindi mo na ano yun din. Pag inarog ka, hindi mo putol. ano yung sito eh, kahit maganda sa balik yun. Kahit ano, hindi ako iwas. Nagdalaga na kami ng bawang dito. Yung mga nakalwa, nagtambay pa kami lang. Para ito ko lang sa tiging tano, ginanong yung mga nito. Ayun din yung pangalan. Ha? Pera ko na lang. Hoy, wala mo sa mga sinusunod na pagulong na ko yung hindi. Kaya na, nahulog ka sa sibig. Oh, Puta ko nga, pero iba ko. Ano mo, nagpapala. Wala pa, main bay kita po. Wala pa, main bay. Ano ito pangalan? Hello. Ano? Dapat ito. Uy! Yung amo. Hindi ba kayo? Ganito. Ano pa, ma? Layo ng pinto. Inalam ko, bro. Sa Pilipinas. Bro. Butang hayop. So, susok drink ko, ang inapod ni Royal. Ang init. Ano, Royal. Sunod ko. Destroy. Pinangalan ni Krokos. Butang hayop ng hayop. Sira mo. Pero mag-aalak. Pero alam. Ito na yung kanya, si Santiago. Iba pa rin sa Pixit, Cola, Sprite, Cola. Sabi talaga to, nagsamuya. Kinaganan ko panganing ano. Ganito. Gagaran ni Madam Putang hayop. Kinaganan ko ito. Mahal ba kung ano? Klasik ko ba? Paglaw na hayop. May kulot na ka na, marulong ako ako. Nada mo ni Madam. Sabi ka sa kuya. Isa ka nag-ibo. Tinuro ako mga yun sa ibo at ikinong ako. Kinadot ako bibili, Madam. Ang nanguyo ako nga. Sabi sa kuya, umusun mo na. Alam mo, ako nag-ibo.
gawag. Wala naman talaga mga electric. Iwa pasaga. Yan. Kamulang mo na ako. Wala nang saldi yan. Limod yung tiki sa ano, kuwali. Kapag ikaw sa ulo mo na. Jay, patulong ko na Gio. Jay. Tawag ka po. Paano mo nagsisingko mo? Ako na mabal dyan. Yeah. Singko siya na bayad. Hindi ko Nakakalsin ko ako na gano'n. Oo, yung tawag. Sabi, Tama ka na po. Nadadala ko lang ito. ano? Nadadala ko lang. Siguro lang, gusto ko nga yun. Ay, worry. O klase ko may maura, gano'n pinasa ko. Kasi sila ako bumbo. Ano? Ba? Duwang balo. Tapos naman sa sila ako. Yun. Mura kung dito kulay lang mo. Huwag na nadagit. Ito kung saan ko ba yun? Singiri. Bakit ito ba yun? Singiri ka ako talaga. Anong oras mo ba, babe? Bali. Mag-ingat ka mo, ano? Pero wala kung nawalid ka. Wala. Kuya ka ni Jay. Mabalik pa ito. Ano yun? Ano kaya? Patin. Nagwinta? Oo, naknoon pa rin. Mabalik pa ito. Miss ko lang ba? Come on. Between na. Wala ko wala ka. Sa aga, ano ninda, karte? Kamu na, pwede kong miswela. Anong grade ka? 7. Isa. 7 months. Dayot na siya. Kasi rin ang ano ninyo. Unya. Karte. Unya. Ayun niya. Diba, go? Iyo. Ano na ko mong regalo? Okay. Kami nga, hindi kami regalod siya. Baka gusto siya daw. Iyo. Ang nakuha, saro, nakuha, anong dumwali, maura ko na dumwali. Ilaw. Ilaw. Tumilog ito. Dumilog ito. Tapos tumbler. Tapos yun baga. Ang nakuha ko nga yun, panglima akong nang gano'n baga, nakuha ko, vidya.
May mani. Nagkami na ako ka. Kamu yun, nagmapakaw dito. Dulce. Dulce? Bata na. Pang-reach eh. Bakit nagkami ko nito? Pinarap ko. Grabe ka. Binito mo na ko sa. Deo, pag pinabito ko. Ako na kumbaga o. Yung ko sa hibay. Nakaba. Yung po. Yung pantong sa tindahan. Yung pantong sa tindahan. Ayan, Luwag yan ng susi. Dahil na naman ito sa kuya ng taray. Kaya pala nalulit kasi hindi mo lang ito. Uli. Bagay ba rin siya taray mo? Kaya naman. Mataran mo ko. Mataran mo ka si Nono. Pinago ni Nono. Ikaw na doon. Sinulak ka na sa tao na. Pinago ni Nono. Hindi malan. Ito, kinabit na ako. Ang pagdawag na ako. May yan. Ito ba ito pagdawag? Ito na lang. Kan taon, isang alas na balik na ano bang mag-ano? Bang. Game mo pala. Game boy. Wala naman na nakulang, pero hindi sunga. Ha? Anak ka ng kulang. Nanay, kapamasahe. Gawa sa eh. Pagbawa, kaya. Makabya ka daw. Pero pag nakalunod na sila, bakit Isabela? Hindi mo sa dumanta ko. Ha? Pag ako mana ako ang kadi. Oo, pag kami malunod. Limang ka mo malunod ka sa terminal. No? So, lumang ba ka sa Quezon Boulevard? Sa Lady Panda. Kaya naman sa ano? Kaya naman sa Alimon. Alimon. Ano kaya? Iba na ba Yung dumana sa kanyo. Dumana sa atin. Nakadulog ka. So, dati ba ka, DJ? Kaya ka unaya ang Dahil Gio. Wala. Pero duman man ka na. Duman man ka na. Duman ka. Duman na sa naya. Hindi na ako din niya. Ano manayos ka, ma? Hindi na mo. Dumi ng bado. Nakarinig na mga Yan ka na, Tol. Paano sa Parang tuko mo. Ako lang ulo Pag ng mga nabayadan ito. na, itatawag sa inyo. Pension sa amin, nulog ng mga ito. Kung ko na ito po. Araw na wala ang ano nila. Like out siya, siya,
kailangan. Kasi naman Tapos pag nawala, kailangan. Paano may ikan? umubo na yun. Ayun na. Ano yun, Tolo? Ciao. Diyan mo nag-ano. Nagbubukas. Fish oil. Sa dyan. Ha? Ako lang. Mananap. Ha? Kailangan ang makaasir. Kay Isla. Kailangan mo umayaan dahil. Kailangan. Ay, umayaan. Ay, kailangan niya. Di man na nagtatapos sa kanya. Na-stop niya ang hindi pa ano na kuwan. Na-stop lang. Kadit-dit naman mag-stop lang na po sa kuya. Hindi nga na kuwan. Masublan, Jay. Boy. Uy, Diyos no? 50 po, garo Yun o, may nagtulog dyan. Iyo, man o. Ah. Natabi siya sa number ko. Out na sa Isaway. Oy, sana. Isaway. Sa po. Out na sa 4. 10. Yun. 10 ay Sabi. open. Yes ka? Dahil sa loob. Dito. Training ko lang ng games lang. Ganyan to. Like, Buka. sa Pilipinas. Kailangan.
Chandro dyan, no? Ah, Chandro. Leo. Gusto. Yutar, hindi mo ko man yan. Pati bagang tama, ano minus na. Ay, arte pa si po. Ano yan, palindutan. Sige, ano. Dumi. Ano yan? Ito pa naman ba ba? Ano matulungan ka? Isirag yung ano. Tokyo, no. Tokyo review. Yes. Palaman mo man dyan. Yung nga. Buludo.
Ako lang naman. Ano ko? Message, patay ka. Kaya mo po i-search. Kaya po po paano naman? Ano? Ako pa ko mo. Galing. Kailan? Tama ko. Alam mo ba ang bagong viral ngayon? CBI. Ginagawa. So, hindi kayo nag-load yung kalabang like si Ace, si Prod, si Prod, isang group eh. So, God, nalikay yung sa labang baga ni Tagbo at naglikay yung sa Ace. Oo. Nag-aaral ba sa Ace? Nag-aaral ba Angeli Tagbo? Yung gibo ni Ace, nag-aaral ba sa Ace po? Hindi nag-go. Nilayo ba kumain sa Tagbo? Wala naman. Wala. Yung mga lagi sa inyo.
Lock. Wala ka mo. Yan, balik lagi. Yan, yan. Bukas mas lang sila mo. Iyo. Ano? Lang mo na.
Sabi ko nga ka ng mahal doon. Ano balik? Sobrang yung pagkakala ko eh. Yun, pakalina ako dyan sa'yo, mas ikot yun. O, kaano ka, kumang kaano, katinig, ikon sa, Hindi rin kung yun ang alata.
Dapat ka ni Mama. Ha? Wala ka na rin. Bro, Sige. Tawa ka ba na dito? wala eh. Hindi ba sila ako bibili? Ano na? Nandito na nga si Ma. Bakit ako kayo? Ano? Dito sa tabi mo? Yeah. Oh, dito rin. Ay, or.
Ha? So, nakonyan mo. Alas tres namin sa yung Opo. Sige po.
Nagsabi, alas 2. Todo. Alam mo, dahil makanya ko yun. Pero buhay ko. At yun. Tato, At dapat tayo dalawa. dalawa pa siya. Okay, tawag. Tawag tayo. Gawin. Pero like, sabi ko, mga gusto mo. Sabi ko, kasi ako nagpaon ako nagpaon. Pero doon, Ayaw, dapat po. tira. Parang pwede.
Sinda ko lang yan. Ah, Sinda ko lang yan. wala nga. Ano yan? Ano? Sir. Ano? Kasada? Kaya yun. Teka. Oo, nasa train. Tikit. Ako, pero man din kinabsip ko, ayaw ko naman sa yung TV. Oo, nagawin. Nasa ano, nasa ka-16 ako. Hindi, nasa 16 ako. Ah, Ala. Hindi na ako. Okay, hindi ako tigit. taray. Ano, tama lang. Maganda ba yung iba? Linggo, tatlo lang. Okay. Pabalik sa araw. Bro. Bro. Gober. Ano ang tao? Yung? Tatakot? Ano ang tatakot ako doon? Push.
Magib ka. Magib ka dyan. Pero hindi mo. Hindi ko ano. Kaya wala yung sito. Oh, hindi ko kaya. Hindi ko na kulong. Yung gamit na din yung yung mga baka pa yung bagay niya yung video. Even, may ben. Kasuba ko. O, sige ang makatubig. Makat kanan. Sama guys. Wala complain. Sumagna ko. Lupi-lupi yun. Sige po to na nung tigabaday ko ka ni Junjun. Ako John, kinan si Jay. Tapos may pinasabi. Ako na magbalik. Mana sana? Wait. Yun, wait. Nasan mo? Na-feel mo? Bakit mo? Ako tayo. Hindi na ka lang pansin yung magpalibin ko ano ka doon. Iyak ko na po ulit. Ako ko ulit. Sulit ulit. Ulit ulit. So, no. Ulit. Dawasan ko yan. Ano? Wait. Hey, matala na yung secret name. Tapos Aka doon? Kasi yung ano. Magpika, ni ano, dragon, tatas ka taga. Magpika. Oo. Ito ka daw. Lupon mo. Dapat liway ka, nakan may... Pag kumakain mo na. Wala na, dyan ka ka. Ganda na doon. No? Tapos galing. Yung malaw. Kung ano pa pa ito niya. Ito mo daw. Ito na talaga na magmahal. Hindi ka lang magmatagal. Ay, wait. Tapos. Ako yung masaya. Ako yung nasak ni Kanto. Ako yung pinagay ko. Ako yung lang. Ano ba nga lang ko? Kaya mo. Ito ko naman sa akin. Hindi ko nakukuha. Hindi ko madala. Pag nakawatang nakapagbagal ka na, di ano, papalit mo ano. Nangyayasap mo yung ang tuwang ka. Ang buwan sa pawis mo. Ang tuwang rin. Ang ganda na po ang best. Si Pajak. Si ba? Ano na siya? Tapos, Ako, wag mo malagay. Yan, yan. Kapalit mo niya. May kapalit mo lang. May kapalit mo lang. pawal ka mo.
Ako, tinagpo, ako. Matatala sila dito. Ayan lang. Ano yun kayo? Ito mo yun. Ano yung nabalik mo ng kampuda? Ito mo ba ba? May lakot ka ba? May lakot ka ba? May lakot ka ba sa lakot na dito? Yun na namin ito. Diba yung sinikipak sa muna sa alba? Nakalimutan lang mo sa ikipak. Sinusunod ang tutulong ka ng ibang direksyon na nila. Sabi makman kapit na. Tapos kasi pinatay mo, kulay ko kaya mo. Ay, kulay ko na. Hindi, kung subago ko pa rin na kasi nila. Kasama ka nila. Kasama ka rin. Ikaw, bisigyan. Dahil ako nakalot na nagtugtog ka na? Nagtugtog ka? Bakit kita hindi mo ako amorgit ka na? Pero at least sinipot mo. Hindi ka na mag-phone, mag-tugtog. Nakakita ka. Ano? Ay, hindi mas maurang ano ko. Kasi pag di ko yun ang sinambuhay mo, ano, hindi ka na magalukod. Nakakapos ko sila sa pinakapon, hindi kayo nakakapos mo ka. Wala ba pinakapon? Yes. Ay, hindi. Wala naman pa naman. Wala dito sa kanil. Ano daw? Ito. Nalakyan, wala ko din. Sino nakakabala sa kapitas dito din? Ito din daw. Ano ka po? Hindi na mag-gusto nito kung magpapagod. Ano ang mura kong pala sa hospital? Ipapalit mo yung dito. Ano? Sino niya? Ito. Kasi kung mag-ganyan ko, pero pag nako na lang ako. Hindi ko rin. Yan lang nakakursiya kita. Ang naman na expert na. Pero makakapit ka na. Pero, o, din ako kang kita. Away kinap ko sa kanya dito. Mainit ng panahon mo. So, ano? Yeah. Kaya nga, siya lang si
Yung sa is pagkakas nagkakamatay. Oo. Ano? Eh, gigibo ko ba ito? Hindi ko sa style na ilot ko labag mo sa kanto ko na nagbigay. Nandiyo ko gibo ko ko ito. Kaso hindi ko alam kung ano gibo ko talaga sa kanila ko. Tapos bilang na, pero pinagdun ako, nagdun mo na ako tapos ako. Nalitan ko sa ako na. Paano nila ako sa gibo ko? Ako bibigay pa yan. Alam mo na, ayan, nagdito niya lang doon. Gibo ko kapag ka, dito pa ka. Oo, ay, hindi na din ako. Ay, nakabog siya. Talaga, di ba? Ano ba ang Felix Train na po? Ano? Hindi na lang may stock. No, right. Nasa po. Okay lang. So, ang pinakala pala, legendary. Kaya ulit mo na sila. Ano pong buwan yan? Kaya may tika na. Ang hirap. Kung ano kung yan, Sprite. Buwan pang Sprite yan. Ayun, masira ko. Masira. Ay, popcorn. Ako. Pero kung ano kung ay, sira. Say. Sabi ko kasi, tawa ko ninyo. Sira. Nandito sa ko, nandito sa rin. Yung pala ba, pala, puro ba, kung hindi ka magawa, kung nasa gusto mo, nabawa ka nila yun. Oo. Tapos, wala, nagtatago ka kasi ko, dapat pa hindi na, ito ba ka? Oo. Kung wala kasi kung dapat nagkita mo doon. Pero hindi na rin lang mo. Kaya yung spasa na ako. Kasi ito ko na din ko doon. Tarang pa sa loob yung mga magtutor dyan malutas ka na rin ko. Kasi ito ko sa wala yung yung mga alo-alo dyan yung mga pagkawi yung yung dapat na ito. Tawag ko sa may kong jawa. Eh, jawa mo. Hindi mo ganyan mo. Eh, jawa mo. Eh, ito yung ano. Tawag sa ano. Nanago na pag ano dyan? Pero inisip mo, natabi ako sa mo. Wala mo na ako naman mag-drink. Ano ba? Di ba ko kami doon sa iba? Baka kami ba ko kami Oo. Ano kami ko to? Buta ko na buta ko ako. Buta ko magmata. Mag-open ka. Mag-open ka na. So, yung pinaka to. Ay, guys, ko na to kaya. Nakutan bawal. Oh, no. Oh, no. What are you doing? Huh? Bikin kurang. Oh, ano yan? Ay, pinang na natin. Oo, bikin. Ako, ano pinakain. Ano nga sa inyo? Para ano sa inyo?
Ito, quick. Quick, ha? Quick pa sa mo. Yan, ikaw mo ba't mo. Tataman. Pag nagano ka, magkawat ka na. Hindi ko mong ginawa. Maluwa ka. Tama ka. Ikaw sa kuya pag mo. Yun ka rin namin na. Pari, ano. Paribilang ko muna ni Kim Jong. Ang makalit na rin ko nung tulong ko. Uy, papalalit ko na pa rin. Patibig ko ni Kim Ako makalit ito. Jong. Hindi pa rin ako mag-scrapitan. Aragado ko scrapitan. Hindi. Para scrapit, hindi ko. Ito na. Ito na. Madali mo gulit ka na. Malagit. Pagbilog ka na. Peter. Sarap. Ano? Ano na? Ikaw, wala lang ako. Kapalo ka. Kapal na kahit sige, hindi ka rin. Na! Sapat ba? Ha? Sapat ba? Oo, ipatuloy ko na dito. Yan na mo! Sapat ka ba yan? O, di, I say. Wala ko! Wala ko di ay! Umuday ka, dahil ano gusto ko. Dili na nga ni. Dili na nga ni ikaw. Stop me ka. Lahat ko lang. Stop me ka. What is it? Even to one. Stop me ka. Tamo sa tao. Wala na. Hoy, naman si... Kumeda ang matignan ka. Ha? Wala daw takpaw ko sa control. Hello. Lagi. Ano? Sige, Daji. Pagkatapos ko makuha pa rin siya. Oh, Oh, yeah. Pag nagalan tapos sa mga ayan, So,
Akala mo daw sa na. Ay, yung putang pagpapagawag ko rin. Kaya mo di ka tumagal. Go! Ante! Ikaw! Ako, yan, sulit niya. Wala! Pang ano? Wala. Wala nga, kasi ka. Ano ko? Ang cheap? Kasi ko, tama lang ako. Mag-teacher. Oo, may pagkano na ako. Wala ka pa. Na-trade. Wala na ako. Meron na kay grade ko. Capital, tapos yung ko. Give it a landing. Open it. Okay, go second. Ay, lamin na. Black metal. Okay. I mean, it's gabos. Marami ito. Pag-usig. Sasayin mo. Yung pagbibigay na paano. Teacher. Teacher ako kayo na Maria, kaya ako ulit pinagdano. Guys, bakit mo kinipag ito? Lino! Halika. Halika dito na. Halika na. Oh, ay, madala mo pa rin. Iron Eagle, tapos scrap metal, tapos Yan. Ano? scrap, Iron Eagle, tapos ito nga daw, Yan, ano dito? rope, ayaw, Hindi ano, formal. tapos pagkakit. Yan, hindi. Hindi. Ano, location pa. Sa ano? Sa Soldier Island.
Ano din ang buta? Uy, natin ito. Forward ko na doon ako mga requirements. Dali yung message na. Pero, why? Ah, ako muna ako magpapalibilo. Magpalikalong anak ko. Ayan. Ayan. Ano ko din? Eh! May scrap meter ka din. Na? Scrap meter. Ay, wala ka ba man? Ano nga nito? Okay. Ano yung sigaw? Eh. Ano ba? Ano yung ganibig pang 500? Tas, ano ba po? Wait. Wait. Marami ka mo kayo kayo. Ha? Marami ka mo kayo. Ang ano yun? Marami kang ano yun. Ibarabasun. Wala naman kung tulog. Ito. Kaya, nakakaganda dito eh. Alam mo na. Awal pa. Gilig. Ah. Upload dito. Wala, di ba virus? Satu. Ay, yun. Wala ka dyan. Huwag mo lahat. Huwag mo discard. O ba? Patir. Gusto. Hop. Iya. Patir ba pa? Hop. O patir. Huwag ko na dyan. Kagawa naman yan na ito. Diyan. Sa tubig. Ito dito. Hindi na tayo. Ito yun o.
Gano'n, sabi na. Pero ano, Gusto, tumutok ko sa mayo. Daw ko, talikod mo nga yung punin mo. Ano po? Nek, kumbi ba, Nek? Ha? Ay, hindi ka na bahay. Uy, ikaw lang pala tinilad ng taon. Yan. Baka mo lang, Nek. Ano yung nakahay? Ano? Wala. Ito. Kung pa ba dito ay ko? Oh, no. Bas, pag matatalik ko, alay, Nek, ano ka dito style? Ayot mo. Iwan mo sa kami, Jin. ito, hindi ko dati ako alam mo.
Nick, pasal lagi kita balik. Ah. Ano, Jack? Nanek. O paano dyan? Tulog dito ito. Nanek, kuya, nanek ko. Apit ko si Dominic. Lagi na, sige. Ika. Uy, ang Dominic. Dominic. Ano ba dyan? Ano ba dyan eh? Ano yun na ako sa inyo? Bakit pa kayo sa mukha niya? May tran ako. Mag-private server. Ha? Private server ko. Ano pa kayo? Private ha? May na-play. Mag-private server ka. Ako lang. Wala ka nga, Amar. Hindi sakit sa may ano. Pag-ayos ko din na gano'n. Ako niya mo, pag-ayos. Ika na nga, ika. Ah, ayun. Oh, bulok. Ano si CJ? Iyo. Okay na? Baka just pinalo. Pero sino kung ba? Dito ka, nagulog ka. Huwag sabihin mo kaya ako. Marami pa yung server ko. Murang ka man yan, hindi Sabi, dito ko sabi. Ano ang bas mo niya? Friend ko si Jillian Mail. Uling. Piso pa live pa ako. Diyan na sakit na kay Pati. Okay, nagtatapos na yung primo na yun. Ang kapitid yun. Wala yan ako. Wala gusto yun. Wala, ano yung... Ikaw nakawan? Nag-open. Hindi. May ano dyan, may number. May number. Ano kita? Number. Nakimali ako. Yung mga para. I just wanna see how beautiful your voice. You know that you're me. Oh, you're the best one.
Lang mo, sir. Jake, baka yun yung cancel dito. Holy sword of the Ano? Ah, Puto na siya sa Jake! Hindi orang gamay sa kita. Wait! Tangali. Ako, mag-play eh. Play niyo po yan. Mag-run ko may save. Walang tama lang. Hindi po ako kakawala na. Ibagay ko na lang. Ano isa lang. Puro isa nito. Kung pinusa ko yung bumo. Nasa ko po. Ito, kahit. Iabot niyo. Iabot daw ako. Ito masunod. Rekman pala ng mga kumain. Ano talaga? Sayang. Ano wala kaya? Dali minuan. Makalakwan. Ayun na. Ayun na tati. Ilaw na. Lingan mo. Tinitingnan. Naka-slow ko sa paborito ko. Wala na hanapin Tagutin. Sige na, tagutin ito. Ah, Jack, nabitin ko. Mabay ka sila. Sabi mo sila na ako. Kado, kapalagi. Ito malaki. Pagkaral ng bingo. Tapos, wala gina sida. Bay, kung talaga na. Buti sa kumain ng tonga niya kung ano. Gusto na niyo. Pada eh. Steak! Next one, steak. Steak, puro ulo mo rin. Dahil ako. Steak! Next special. Ayos! Ito ang kalaban.
Ah! Ba? Wala! Lago mo! Yan mo, guys. Prepare. Oh, limang po. Sayang. Tunggu ko. Ano sir? Nandun sir? Yun, nagrarandom. Nag-ano, pag may nagkasal, may ano, nagpapalit ng ano. Ability, hiling ako. Leader si Nico. Oo, naging iba, oo. Lalayog. Oo, naging iba, sir. Hindi mo ta. Nagdadal mo kami bakit ko. Hindi mo makapalit kami ng mga nakagiling mo. Ano, sa tulong mo sa tulong. Ito mag-alon, may iba ko Oo, nagpalito. Oo. Nasuman mo pagka may pilong. Nakulong ko din ang PC. Lumina. Di ba rin yung dagdag ko yung case? Yan eh. Ang dahil nagdadagdag ko yun. Nandun kayo, sir! Nakulong ko. Lugi. Stop the plane. Stop. Kapanyan ako. Bubot ito, Winig! Hello! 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 Sampling. Ay, ito pa siya. Baka ka lang, Paul. Paul, paano ito, kuya?
Oh, randoman sir na naman. Video yun ah. Na-technical si Jay. Ito. Mabot ko kung saan. Kurag mo. Panyan. Ayaw. Ito yung level. Sabi ko ka may ipito mo na. May ako. Uy, may bago na naman ako. May bago na naman ako. Apa yan, Chok? Even Chase? Kaya kasi. Diba na talaga? Ulo! May bago na naman ako. Hindi na talaga. Dumalo sa gusto talaga. Hey, Waragul! Nagtitirible kick ka, Jake! Oh! Ala, yun na naman. Chok! Yun na naman si Bago. Tapos sa Jake! Laka ko yung motor iyan. down na naman ka. Kulingan nga na mo. Oo. Galing ko lang. Nice one, 5K lang. Uwi lang kita. Magsado. Ako si Malat, di ka na talaga na 6 ko lang. Ada lang ako. Jeep, masabi lang jeep na ako sa jeep. Alin na? Ha? Ano?
Kaya ako sa Ano lang, kulit? Ano yan? Bawag ka dyan! Baka wala si Jay? dahil ma-off ka na. Uy, nice one. Bakit? Ang malaro ka ni Push 5. Hindi ako dati. Bulok ang content ko. Sugan ako. Ang ilan na on. Wala na. Super. Bukan ka na. Nibol. Royalty. Next royalty next. Royalty. Rose. Tauros. Sino ko rin sa mga Ano ba ang aralan ko, Jay? Ay, kay JJ! Eh, JJ na sana. Mayroon pa may ito. Di ano pa. Ah? Nukso mo si JJ. Wala na magka. Ano ba yung pinita rin? Wala ba? Bago. Hindi na Ay! Uy, karambit! May karambit lang eh! Marunong gusto ka mga sniper yan? Dahil hindi ka naman ibon! Ibon Tauro! Ay, royalty Tauro! Royalty Tauro! Wrong! Wrong! Ano yung maging positive? Ano, in this match? Sniper ang patrol. Sino yung butigahan mo? Sniper ang patrol. From ano, from 6 password 01. Gumano? Password? Oh. 01? Free for all. Yun na, Aling ko dyan, ano po, all Dominic? Sini. water na mo. Dyan, dyan. Sa ano? Dyan, dyan. Kills. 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 Ay, dyan. Sniper ulit. Ang kills. Minutes, minutes, minutes. Dito lang, quick. Kills. Time pa. Oh, 30,000 na yung ano, dapat lang ng first blood. Kamu naman na bumabalik. Sobrang real. Kung sabihin, uy, lugi ako. Dako lang ano ko. Pero pati lang, kung ano
Nakanda. Headshot. Ano ko yan? Bawas. Hindi nga lang pang restaurant. Hindi mo lang sa iyo. Kita mo. Ano ko? Hindi kaya kang utang. Talo. Ano na mo? Sabi mo mo. Cinco. Sige, yung cinco na ka. Duwa, di ko alam kung ilong. Daw, mapalit ko ako. Yan mo. Gigi, talaga ka, pinapalitan. Masabi na tayo, si Dumi. Balik snake. Right, everything. Dapat yun. Bawal pa yun. Kita mo. Ano bo? Mabalo o. Pagkaro mo nila. Mabalo o. Kita nito. Paano may ganun? May los-los eh. Ang Wala, oh. Yung kamundong ini. Hustler yun. Alam mo na ba kung sa hustler? Kita doon. Shit, bullshit. Ngayad mo tabo. Utang na ito. Tuwado ang kalabang ko. Woo! Ano din ang mga sa bala ko? Natara na sa maod. Kita Dominic mo na. I can't. Dominic? Dominic? Dominic! Kita mo. Primera impacción ka. Sabi rin na pira. Ano na yung 3-5? Ito, 25 size.
Ba't mo? Hindi ko narinig si Jay. Pag-verse. Sheesh. Sila Dominic. Punta! Ako po kaya may pinala ko ngayon. Nabangat. Hindi ako mo. Layo. Laro ka man na ano mo. Ganon. Dapat ka man na pinakapot sila sa ay. Uy! Iyo, Jay. Iyo po. Ano po? Jordan Jacob. Wala. Tulog ka pa tuloy. Ligaw. Ibando ko. Wala naman. Bakit ko yun? Wala ka po. Makuhay. Malala. Wala niyo na po. Musik mo, pagkakalin. Yung parang mo, Sai. Para sponsor sa dito. Hindi, ano din yung dito.
Bakit? Dumbot. Diyan. Dumbot. Pamanay ang kalulaw. Dami Gucci. Wala para daw. Hindi. Yo! Ako din ang yung di ba video yan. Ay, pati ratrat ng duro, gutom ka niya. Sabay ka kain ng kawat. Durog. Mura mo ng gamit ko. Merry Christmas. Ay, wala yung upay ni. Ang naglalilo. Para kising ng ayos ka. Para dyan pa rin. Ano yun? Wala, abutan eh. Dugo ni... Kilo. Merry Christmas. Sige, pwede mo ba? Merry Christmas. Ako po na magpapakapon. At sa number 4. Gaya mo sa pinto ah.
Diba, pag nagadata, ayun na. Wala pa kasi. Out na sa one. Meg! Bana. Ikaw, Christian. Yang. Ice cream na dahil ito. Bakit sa'yo? Pwede. Ito sa kakat. Wala nga.
Yan po. Hindi mo nakita mo. Kung tapos ka para hindi ako man ko yung mga. Diba mo na. Maski ka, dapat mahal ko pa open sa wide. Bukod na mo ko yan, Felix. Alam mo yung biyahe, Jack?
What would he have in those? I bet he does. Yeah. I bet he does. Yo. You know what I'm doing?
Open sa tray.
Sabo. Mali ka na. Eh, madali si Gio. Kapal. Alam niyo ba? Unang bago ako ikot sa dikti kaso. Uyak ka. Bakit mo sila ko rin? Pagpasya na sa akin. Pagpahal. Hindi mo na pagpalit mo. Tutok mo sa tao. Kukunin nga yung kaya nga rin baby. Mas puro ko eh. Diba? Kaya mo, pagkuhan ka. Kaya doon na sa baby. Na. Ah. Stop! Kulero. Ilan? Bakit kinuha ka? Gusto yung makakulimas. Bukan nila ako. And sword. Hindi mo na po. Mura ka niyo itong pabalik. Hindi. Lahat. Hindi ko na babalik lang sa standard. Ano ito? Matulog ka? Wala. Miss Jay. Okay, hindi kita pa. Gani ulit siya ng radyo. Ano daw mga Ako dik- daw. Anong kapalit? Mainit. Gawin mo na, nagdaan yung kao. Parang mga expert na lang para sa Thursday Mall. 3D, 4, 6, 6. Kung kanila, papalit. Ako ay kami 30 years na. 33. Yun na, delay. Paano ka maliit ka din? Nag-video ka. Sabi ko, ano?
Laki me, chicken beef. Trey. Utang late bleeding, sisidong eh. I meant ano, like, yung ano. Dahil sinira na kaya I don't give a job that I don't think I should have a business system. Maybe pa ko na lang sa Si Jay, Ah, sino to yung sabi ko, ano, pizza ah. Sabi ko, Trey. si An, next Tewa. Actually, yun. Namatay ko ah. Nasa labi ko, di ba? Ilang taon lang. Bago na lang mag- bago sa taon na mag- Yes. Ay, wala. Ayaw ko. Ano yun? Ayaw ko. Wala. Yan. Material. Olyo. Mahal lang. Pagpalong lang. Okay, tapos. Sabay mo naman si hours. Ito ang direct ko dito. Wala pa to. 300. Ano ba ito ako? Tapos, alin? Alin? O, saan ko yung nag-video corporate? Alin? Tira. Chips. Iwan.
Ay, tawag din ako. Pirahan. Kaya nga pwede. Pirahan ni Ann. Tadak ko na gasok. Ito daw. Gusto mo, hindi ka na makakonta. Pirahan. Wait, Kung nawon tabi ako sa sabi. Cheese. Yung ito mo. Ito. Ada ko na kita pero tago. May yak. Isa. Yak. Apa lagi? Yak. Yan. Yak. Teran. Yak. Teran. Sete. Ano ko? Magana ka tayo. Ano ko? cheese. Okay, labi po din ang piso. Ay, dos. Ano? Ayun lang. Kapag ba rin niya? Bawat ito yun. Kaya, bawal ko metal po naging 13. Bawal. Go to me and give something here. Ano something huge wala lang. Sa ulo, marasa pang hayo. Kaya nga na ayun, tingko. Tulog ako. Bungat sila ni Kapila, Adi. Gia. Beramat ko daw siya, ano sa ating ngayon, ikaw yun. Ya, orang dia. Yang namanya ya, orang gana. Kaya kung ba, kaya ko. Ya kayak mu. Ano ba? Iya. Iyo. Mag-ibo ka na ako ng pag-ibo mo. Yan, talagang may hindi mo yan. Yan, hindi ko pa, hindi ko pa may dalawa pero kasi meron ko ng ito. Pero pasok kasi. Ilan naman sa face ko pala? Ano bang ito ano? Ito ano? Ito ano yan? May, ayan ang dito, 5, 4, 3 pounds.
Wala pa. Wait, wait. Ang hate na tayo pa. May pang ko ito. 3,000 ayos ang decided daily of 10 na sa rubies. Mapagod yan. Sorry, binay. May man, yan. Yan o. Yan o. English yan o. Mas murang na ito eh. May kumala ka yan o. Dali. Sa kamayin ako. Hindi mo talaga po ako. Kasi, hindi ko alam sa kayo Facebook dyan. Parang gano'n. Ito. Bawang. Opo ako sa iyo. Ganito. Ito sa ano sa last lady din. O, ilan mo ito? Ano, dito ba? Kasi, Kasi wala kasi namin kasi nawe, ano, may galamang ka, galing ako. sabihin niya ako. Ay, kaya ni Ben. May mga Dalawa ka rin nila. Patangan, kaya naman kaya na naglago, paano mo rayo? Pero may nakakawa na na. Parang The mysterious short man. Saan niya itong mysterious short man sa inyo? may ito. Pero what? Today. Mga doon no, Rina ni Mino. Kapay lan? Ano ba yun? Nagiging mo lang. Ikuan niya. Tawa nila yung sige blood o. Mga ano, di ba? Mga may kwan ka mo pa, balang araw, subukan mo marami. Okay. Adi rin. Di ba sabi daw mo, ginagawa mo, Dad,
ano yung dali ka magkagaladan. Ay, kung tagas yung aga, ka. Yan, masakal mo yun, ha? Yan, mo. Ito yung panunod. What? What? Ay, What sana? What? wow, Ini ang age high. Ay, ang high. Alright. At mo at ay pigera. Patay ko sinikong tools ng mga dali yung mga ko. Pero di na dito. Yun sa kao. Baka makapag-espada. Train, Ali. Ang pinakamadali yung mawala. Hindi pinaninig. Kaya, 1,300 na pala. Hindi ka ano ko, kasama. Dali na, ata magaganda ini. Teka lang, hindi ma-hindi. Kung hindi ka pa. Kung mura mo hindi ka pa. Ito ka. Hindi yan nag-say. Kung mura mo hindi ka pa. Mura. Thank you na. Oo, nag-lumoy sila. Hindi ka makalit. Ito ka. Nakapag-insurance ka. Lagi. Magwan ka. At press ka na magwan ka. Press ka na. At sa lalagay din sa naman. Mula-mula. Ya, kuya, naging si Manggaray. Nakatawan mo. Sabi na, Ako. One. Pasaduran na lang niya. Kadali makakadali. kasi si, Pwede. ano sila naman niya, pamubay ko si Pagka-G. Hindi sila ka na-G. Nagyok ka ng card. Ako na. Oy, sabi ko, andun, at bringin mo ang ayos ka. Pinag-press ko magpapula ta. Ikaw, maniniglugi ka. Ako masaya ang sige na ano ko. Hindi ko ba sinayo?
ikaw sa pwede. Ako dyan sa taas. Ako sa ano ka na siya. Ano ka na sa nakuta? Gravity. Gravity ka na sila dyan o. Ama! Gravity. Sing ka. Ikaw, hindi ka matipay ka sa malawat eh. Kaya, O kaya, tingin pa sa ano. At kung may snow dyan, drain. Wala kang pag snow. Hindi pag may ice pa pag may dito. tayo mo na ito. Pero ko ito. Ano yung problem mo? Baka, kung ano ka nag-aawit ko. Nakakali. Hirap ko. Maibigan. Ito pala yun. Ay, Kapalit ko ay. Ito pa. lalo ko na lang Sino, tumala mo na kung sa ano? Percy, madali yun ako sa Percy. Meron ka kapit crowd. Sige. Yung fish. Fresh meat, flesh, flesh. Mysterious or manap. Suko na mo ta. Tapos, kayo. Okay, ulit mo. Alam mo dati ang zik hanggang ito mo bubuga ni snow mo niya bula-bula na. Alam mo, zika. Gapon mo yan ng Mutual around you. gapon mo. Gamit mo sa mga Wala ba ka? Ah. may zika. Ino, wala akong pagkakas. Sit down. Maluto ka. Kaya ibang gusto ng kailangan. Hindi ka talaga, di. Ano mo, wala ka sige, bakit sige? Something usual is wala mga niharap na iba dito. Pakulong mo, ha? Gamitin mo sa ano mo, yung boost up. Gago, ganun ka. Ako talaga gusto. Oo. Hindi natitira ka.
Ikaw ka. Isip ka. Lagi na. Ano na ngayon? Kasi lapit siya ng pulis na malulit pa ako. Ako. Kasi na. Sakto. Long is na ba ano? Parang Oh, abot. dahil ito, long is kayo magkakalitin pa. Pwede na. Pa na. Yun lang. Abot. Yan. Long is na ba? Lapain na ka, orang ang gusto yan, G. Iskat sa G. Pakalang nga, ikinimit na nga ayaw. Oo. Okay yun na, ulit ba tayo pinag-iyo? Nasaan ko si... Bago nakapag-iya. Oh, ikaw ba? Ito nga na yung... Ano ito? Hindi na yan naman ito. Hindi nga nakapira na naman mo. Pira pa. Ano ka na? Kaya, sige, sige. Ako po natin. Oy, dati, tapos ano gusto mong grade? Yung full ranges over mo kay dati pag nakapasok. Paano? Kira kayo kasi. Pero, pero kung saan ka yung tapos yung ba o pero ang iba. Yung tapos kaya sa kung may nabar, Kaya ko. Basta gusto ko. nga nila, yung baka na nakabar, Wala pa akong course. Gusto sa tigasa. Ako si 16.
Ano siya, di siya nag-ano. Lagi ka lagi. Ano? Ay, mo! Ah, bawal mo. Mas pag nagulat na talaga si Dimata. Kumunit yun. Hirap ko kayo. Yan. Mga bulos pa daw mo nga daw dito. Ano nga po? Hindi ito gamitin mo. Ganda. Ay, pasalay ka lang yung guys. Bobo. Alangan. Yung ito ng dalawa. Three. Three ka. Ngayon ka itong magiging scraplitan. Ay, ito na dito. Ay, hindi pa.
Ay, ka. Kasi yung kuya, Huwag na. back to back. Kada sa tulo, ano saan. Tulo, back to back. Bali tulong back-to-back po kami rin ka. Oh, sarang, tulo. Magtaraki po po yung tulong na back-to-back. Oh, yan, tulo. Ay, sabi ko ang prestan. Ay, Paano po? Tapos sulikod kayo na sa back-to-back. Ano mo, buti, ano, scrap, ang takan scrap. duman naman sa likod. Ako sa likod, Uni naman. mga likod na. Ayun naman. Ayan. Pero kung nasa ako kapirot na araw kayo. Di ba? Yung requirement sa bangko. Ayan, dito, ayun, yung emergency, ano pa. Kaya matulog ka sa akin yan, may okay ba yung pwede naka-disclose sa iya. Iya. Ito, ano? Utang. Hindi ba sa bumamakot ka ng mga tapos mag-space ka? Pero kaya ganyan, ako sa pa. Oh, tulo. Laging kikapuntahan lang sa may firma. Gamit na ang discount sa buwan nila. Yan na po yun yan. Tapos, lupit ka, hindi ko magagaling ko. Tuluma. Okay, yan. Ay, suwaka. Mapapart ito, di ba? Kasi ito matulad. Wait, Nagpunta muna sa magaling namin. Araw po kayo. Ano pa mo sa inyo? Ano, shadow board, Araw man po ka. white eye. Wala akong mga ispada, mga ispada sa mga isang. Wow. Normal Ano eh. ba? Hindi ko sa training ko. Yan. Wow. Ano yung ganda sa ano?
Hindi ka magkaroon ng kamay. Para may gusto ka. Sage, tama ka pala. Mag-search ka din, ano? Kaya, ilaw. Ilaw. Ayan ka. Ilaw, ilaw, ilaw. Ilaw ko din, ilaw ko din. Ilaw. Hindi na sige na mag-call. Lahat ko na daw. Okay daw. Ikaw ka daw, ikaw ka daw. Sana. Electric one. Alin dyan. Wag ko, nako, nako. Kasi ano, kayo dito. Utaman. Yung mainit. Ayun, ano masarap na rin. Ano masarap
Hindi ko dyan tumawag ka. Pero kasi manggulaw, may mawag na yan. Sa espada. Bumi, wala ka mga kalso. Yan, yan. Oh, Sagot na. ay na! Puta kayo. Ano to ako lang na? Lugi! Puta kayo. Nagsila na. Lugi? Mata. Okay, ako. Sabi mo, ayaw yung go. One. Ikaw ba po? Bakit? Mag-block na ba? Mag-block ba? Hello? Ako, Kung masarap. wapo. Lambot. Hindi ko Dati kapat mo. message. Ano ito? Tulog. Awaken mo. Ay, di ba pa? What?
Ay, ano ba? Bakit? Stay muna ako tapos buhay. Para niya. Pa. Yako. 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 Uy. Kani. Dito. Bakit nandito ko na straight? Ano ba? Ay, may tumakot. Ano ba? Drain, let's go drain. Kailan na mas naging? Thank you. Sabi ako. Oo, kung ano dito. Ice, tapos ano, yung, ano, Hindi. ito yung kusoy sa kasi plain. Siguro sa plain. Grabe lang. Ano din yun? Hindi na siya nangayon. Pilos na ako, border sa dragon. Sunod ka nito. Doon. Pero, Doon. Ano ko ba yan yun? Lambon. hindi yan. Hindi na ko naman hanap ng ano. Ay. Wow. Tingnan ko lang sa inyo. Tingnan mo na sa ice niya. Ay ano, yung pala sa ano, ang yung pala sa kaya ano. Yung nakinalitig sa ano niya. Wait, grabe. Okay. Ano yan sa magmango? So, yung guys. Puto pala ay, makapagpaga sa kutuwa. Okay. Tama na, Sage. Why is it not right there? Dog. Open Ano na. yun yung spicy? Oh. Ang kasama siya ako, Dre. Support mo. Yun ka na labot digid yun, oh. Ala. Hindi ka man labot. Ano ba? Hindi na labot shade. Sige na lang ito. Okay na. Oh. Madami pa ako nga. Ano? Ano yan na? Ano? Okay yung ano. Kaya ang magditali. Iyaw. Speed. Naka. Ano ba kayo sa kanila kung Galing ka sa kung ano ka ganyan. Sigaw. Yan na. Rapal ka. Ngayon tayo, pero magsimula ko sana. Ha? Kung ba? Hindi ko ba daw? Malibang ka. Manok ka din. Napira ka dyan. Hindi ba? Yung mo ko yung gano'n. Kasi yun.
Dark haired. Dark. Dark black. Hindi dark. Ah, dark. Ano ang pag-care? OG. No! Utang. Ano, pretty, pretty, sporty. Ako ka. Oh, yeah. First ano pa sa mga game bro, first ano, tulungan niyo yung traffic ko na. Yan. Sige naman, patawad si Shane. Siyempre naman gusto ko mag-form ng Oh, siya na. Gali, napunta ba kayo mag-muslim? Bakbo. Si Ace. tawagan siguro. Patanong ka, dulag ka, inapot ka sa punta ito. Dulag ka pa rin siya. You know? Basta nag-ego,